Ayon sa matanda, na sa kanyang panaginip, nakita niya ang tauhan nila Tadag na paisa-isang namamatay dahil sa pagpoprotekta sa mga taong nakapaligid sa kanila. Habang mas lalong lumalayo ang paglalakbay ng kanilang grupo, unti-unti din silang nanghihina ng hindi nila namamalayan. Hindi naglaon, nabuwag ang pangkat ni Tadag bago pa man nila makaharap ang kuba. Napakalalakas ng mga alipores nito at dumating sa puntong hindi na nila mawari kung ano na ba ang kanilang gagawin. Dagdag pa ng matanda na sa paglalakbay nilang yon, hindi na nila nagawa pang makabalik sa kani-kanilang mga pamilya. Ang lupaing naiwan ni Tadag naging pagmamay-ari na din ng kuba. Ang pamilyang naiwan ng mga tauhan niya, inalipin ng mga ito hanggang sa iyon ay bawian ng buhay. Nagkagulo sa baryo at sa pagdating ng pagbalot ng dugo sa buwan, tuluyan ng binalot ng salot ang mga tao hanggang sa sila ay malipol. Mabilis ang pagkalat ng salot sa buong kalupaan at hindi naglaon, tuluyan na din itong nasakop ang iba pang baryo. Sa paghahari ng kuba, marami na sa mga dalubhasang albularyo ang nag-alay ng buhay. Bumagsak ang gobyerno ng tao at tuluyan ng naghari ang mga aswang at engkanto. Nanatiling gabi sa kabuuan ng lupain at ni minsan sa isang taon, wala nang sumikat pang araw. Nag-umpisa na ding magbago ang mundo na tila bang nagkakaroon na ito ng kaugnayan sa mundo ng mga engkanto. Matapos mailahad ng matanda ang pangitain nito, hindi nito maiwasang manginig at kilabutan sa mga bagay na kanyang inilahad. Maluha-luha din itong napatitig sa grupo nila Tadag na parabang wala na itong pag-asang makatakas sa bangungot na halos ilang buwan na niyang dinaranas. Dahil sa mga sinabi nito, agad naman yung nilapitan ni Tandang Ibok habang sinasabihan nito ng, "Totoo ang nakita mo. Wala yung duda. Maaaring nangyari ang mga kaganapang yan sa ibang mundo at sa ibang mga tao. Huwag kang mag-alala. Kailan may hindi iniutos ng Diyos sa mga minamahal niya na nakaukit na sa bato ang kanilang tadhana bago pa man nila yun ginawa. Espesyal ang mga tao, kaya nilang hulmahin ang hinaharap sa mga bagay na kanilang gusto. Magtiwala ka. Masyado kang nabubulagan ng takot mo. Manalangin ka, kaibigan. Yan ang sagot sa lahat ng iyong ikinakatakot." Matapos makapagsalita ni Tandang Ibok, ipinaramdam niya sa albularyo ang kanilang intensyon at mabuting presensya. Maya-maya pa, nang medyo kumalma na ang nararamdaman nitong kaba, minabuti nilang magpahinga na. Kinabukasan, paggising ng kanilang grupo, agad naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang pag-usad. Bago sila umalis sa nayon, pinabaunan sila ng salapi ng albularyo. Parte yon ng mga inipon nito sa loob ng mahabang panahon, kaya na may kahit maliit na halaga lamang ang bagay na yon, labis nila itong ikinagalak. Matapos naman yung matanggap nila Tadag, taus-puso naman ang kanilang pasasalamat dahil sa mabubuti nitong ginawa sa kanila. Sa pag-alis nila sa lugar, bitbit nila ang takot at pag-asa na nakita nila sa matanda. Para sa kanilang grupo, walang puwang ang pagsuko at pagkatalo sa paniniwalang yun lamang ang magagawa nila upang mamuhay ng payapa. Makalipas lamang ang ilang oras na paglalakbay, nadapo na nga sila sa isang lugar kung saan napakaraming mga bulubundukin. Habang tinatanaw nila ang magandang tanawin, pansin na pansin nila Tadag ang mga presensyang pilit nagkukubli sa paligid. Inaasahan naman nilang may mga nilalang doong naninirahan dahil sa mga punong animoy na tuyot na lamang ng walang dahilan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ng grupo ni Tadag nang makita nila ang dalawang magsasakang naglalakad papalapit sa kanila.
Pagdating ng mga ito sa kanilang kinaroroonan, napansin nilang mga ordinaryong tao lamang ang mga ito, subalit meron yung mga kakaibang bukol na animoy tumubo na lamang sa kanilang mga katawan. Bagaman malalaki na ang bukol na yon, nakapagtatakang hindi ito napapansin ng mga magsasaka. Manong, mawalang galang na. Saan ho ba kayo nakatira? Bungad na wika ni Tadag sa dalawang magsasaka. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, agad naman itong itinuro ang unahang bahagi ng bundok na kanilang dinaanan. Ayon sa magsasakang kanilang nakausap, sa likod ng bundok merong isang maliit na baryo. Malayo ito sa kabihasnan pero may iilang pamilya naman doong naninirahan. Dagdag pa ng lalaki, kaya lang naman sila nagawi sa bundok na yon, gawa ng di hamak na mas marami doong panggatong kumpara sa dati nilang pinagkukuhanan. Matapos namang marinig nila Tadag ang sinabi nito, doon na nila unti-unting tinanong ang magsasaka ukol sa mga kakaibang butlig na tumubo sa kanilang mga balat. Nang marinig naman yon ng dalawa, bakas sa pagmumukha nito ang tila bang pagkagulo sa mga sinasabi nila. Kahit anong kapakasin ng mga ito sa kanilang katawan, wala naman yung nararamdamang butlig na nakausli. Maya-maya pa, nang medyo nakakaramdam na ng kakaiba ang mga magsasaka, dali-dali din naman yung umalis ng hindi nagpapaalam. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na nagpasya ang kanilang grupo na umusad. Minabuti nilang wag na munang tulungan ang mga naninirahan roon sa kadahilanang magdudulot lamang yon ng gulo at pagkaalarma sa kanilang mga kalaban. Inaasahan na kasi noon nila Tandang Ibok na mangyayari ang ganoong bagay, lalo pat ramdam na nila ang paglapit nila sa pugad ng kuba. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, lahat sila nanatiling tahimik. Maigi nilang pinakikiramdaman ng buong paligid na parabang nagawa na nilang mapasok ang teritoryo ng mga nilalang. Dahil sa pangyayaring yon, iniwasan nilang dumaan sa gitna na malapad na lupain nang sa gayoy hindi sila makita ng mga tagapagmasid na nagkukubli sa paligid. Habang binabagtas nila ang gilid ng kakahuyan, samot-saring huni ng mga ibon ang kanilang naririnig. May mga nasisipat din sila doong kwago at iba pang mga ibong halos bibihira na lamang magpakita sa mga baryo. Pagsapit ng 12:00 ng tanghali, minabuti muna nilang maghanap ng lugar na maaari nilang pagkainan. Sa pagdating nila noon sa nyugan, dali-dali namang umakyat ang iilan sa kanyang mga tauhan para kumuha ng buko. Sila Tadag naman, naghanda na ng kanilang mga pananghalian. Makalipas pa ang ilang minuto matapos ang kanilang salo-salo, napansin nila ang napakatahimik na paligid. Unti-unti na din nilang nararamdaman ang animoy kakaibang presensya ng nilalang na naninirahan sa lugar. Maya-maya pa, bigla naman silang napakuha ng kanilang mga armas nang makarinig sila ng isang malakas na atungal sa paligid. Nag-umpisa na din silang makarinig ng animoy kumakaripas ng takbo di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Dahil dito, dahan-dahan namang pumuesto ang kanyang mga tauhan na merong bitbit na kalasag sa unahan nilang bahagi. Habang patuloy na nagmamasid sila Tadag, nasipat naman nila ang 2 binatilyong hubot-hubad na mabilisang umaakyat ng puno. Alam nilang mga aswang ang mga nilalang na yon kung kaya't sinubukan nila itong itaboy papalayo. Subalit kahit anong pagsindak nila dito, tila bang hindi man lang natitinag ang mga nilalang. Sa pagdating ng puntong wala na silang pagpipilian, iniutos ni Tandang Ibok na paligiran na ang 2. Inaasahan ng matanda na hindi yun magtatagal sa kanila, lalo pat hindi sapat ang bilang nito para makipagsabayan sa kanilang grupo. Matapos naman yung palibutan ng mga tauhan ni Tadag,
Agad naman nila yung pinababa sa puno sa pamamagitan ng pagtigalpo sa katawan nito. Nang unti-unti nang lumalapat sa katawan ng mga aswang ang kanilang mga usal, bigla naman yung bumagsak sa lupa habang patuloy na umaangil. Dahil sa tindi ng pinakawalang karunungan ng kanyang mga tauhan, kaya na may bakas sa pagmumukha ng dalawang nilalang ang labis nitong paghihirap. Kung ano-ano na din ang naiisip nitong gawin, ngunit sadyang hindi sila makaalis sa karunungang pinakawala ng mga tauhan ni Tadag. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla namang kumalma ang mga ito nang marinig nila ang pagbabanta ni Manong Kamat. Animoy para yung mga aso na nasindak sa sinabi ng kanilang amo. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa ang dalawa kundi ang sumuko. Upang maipakita ang kanilang pagsang-ayon sa nais mangyari ng grupo ni Tadag, minabuti nilang manumbalik sa kanilang mga orihinal na anyo. Taga saan kayo? Ano ang ginagawa nyo dito ng ganitong oras? Matagal na ba kayong nang bibiktima sa lugar na ito? Ha? Paninindak ni Manong Kamat sa dalawang aswang. Matapos namang marinig ng mga ito ang kanyang sinabi, agad din naman yung sumagot upang kahit papaano maipagtanggol naman nila ang kanilang mga sarili. Ayon sa binatang nagsalita, paminsan-minsan lang silang napapadpad sa lugar para manguha ng mga nyog. Mariin din itong inilahad sa kanila, bibihira ang mga taong napapadaan sa lugar na yon. Dagdag pa nito, hindi rin ito kumakain ng karne ng tao, gawa ng sila ang uri ng mga aswang na purong mga hayop lamang ang kinakain. Inihayag din sa kanila ng aswang, napaka-imposible para kainin ang mga magsasakang naninirahan sa sityong malapit sa lugar, gawa ng nagsisilbi yung mga pinapalaking hayop ng kubang namumuno roon. Pagtatapat pa nito, bawat kalamnan ng mga taong naninirahan sa sityo ay balot na ng sumpa at mga lason. Yon ang naisip gawin ng kuba upang maiwasan yung pagkainteresa ng iba pa nitong mga tauhang ganid sa laman. Dahil sa naging pahayag nito sa kanila, doon nila napagtanto na tama ang daan na kanilang tinatahak. Maya-maya pa, minabuti nila Tadag na tanungin ng dalawa ukol sa kinaroroonan ng kuba. Subalit, matapos naman itong marinig ang kanilang mga nais malaman, labis-labis naman ang pagtutol ng mga ito sa kadahilan ng papatayin sila ng kuba sa oras na malaman nito na sila ang naging dahilan para matuntun ng mga antingero. Nang marinig naman yon ni Manong Kamat, dali-dali naman niya yung nilapitan sabay bunot ng kanyang tabak. Nang akmang tatagain na yon ni Manong Kamat, agad naman yung pinigilan ni Tadag habang nagwiwika sa dalawa ng, "Mamili kayo. Papatayin kayo ng kuba o akong papatay sa inyo ngayon dito. Kapag nakipagtulungan kayo sa amin, may posibilidad pa kayong mabuhay. Pero kapag pinairan yung takot sa demonyong yon, dito na kayo maililibing. Pag-isipan nyo ng mabuti. Alalahanin ninyo, wala kaming awa sa mga katulad nyo. Ang tanging panghahawakan nyo lang ngayon dito ay ang aming iisang salita." Dahil sa sinabi nito, kung kaya't wala nang nagawa ang dalawang aswang kundi ang sumang-ayon sa kanilang gusto. Kahit anong gawin kasi nila, yun na lamang ang natitira nilang pagpipilian. Inaasahan naman nilang malalaman yun ng kuba, subalit mas may tsansa silang mabuhay kung susundin nila ang nais mangyari ng pangkat ni Tadag. Dahil sa ganoong sitwasyon, kaya na may nagdesisyon na silang ilahad ang kanilang mga nalalaman. Habang nagsasalita ang mga ito, mariin naman yung inabisuhan ni Tadag na maaari na yung lumayo sa lugar na yon sa oras na mailahad na nito sa kanila ang lahat ng nalalaman ng dalawa. Binigyan niya din yon ng proteksyon at sabulag sa katawan upang masigurong makakalayo yon ng lugar. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap,
Doon nila nalaman na malapit na sa lugar na yon ang pugad ng kuba. Bagaman milya-milya pa ang layo nito, hindi na malabong makakaharap nila sa daan ang iilan sa mga pinagkakatiwalaan nitong tauhan. Ayon sa dalawa, maituturing na isang malawak na imperyo ang lupang pinaghaharian ng Kuba. Sa lahat ng parte ng lupang sakop nito, nakakalat ang mga salot at mga engkanto nitong tagapagmasid. Napakalabo ring hindi matutunugan ng kanilang grupo, gawa ng kapag nakapasok na sila sa hangganan ng teritoryo, lahat ng puno at mga damong namumuhay sa lugar na yon ay konektado sa abilidad ng isang matandang babae na tinuturing na asawa at reyna ng Kuba. Naniniwala ang dalawa, hindi pangkaraniwan ang nilalang na yon sa kadahilanang natatangi sa lahat ang abilidad nito. Isipin ninyo, basta may namumuhay na kahit na anong insekto sa lupain ng Kuba, kaya yung maramdaman ng kanang kamay nito. Yun din ang namumuno sa mga kasama nitong tagapagmasid upang masigurong walang kalaban ang nakakapasok at nakakalabas sa kanilang lupain. Matapos naman yung marinig nila Tadag, nanatili lang naman silang tahimik habang seryosong nakikinig. Lumipas pa ang ilang minuto, nagawa ng mailahad ng dalawa ang lahat ng alam nito. Alinsunod sa kanilang pangako, dali-dali naman nila yung pinakawalan habang pinagmamasdang tumatakbo papalayo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nagpasya na silang umusad. Bagaman alam na nila ang panganib na kanilang kahaharapin, nanatili pa rin silang buo sa kanilang mga napagkasunduang plano. Sa pagbagtas nila ng daan, mayat maya naman ang pagtanong ni Manong Kamat sa kanya ukol sa pagkakakilala niya sa Kuba. Naniniwala kasi ang matandang albularyo na kahit papaano minsan na din yung nakasalamuha ni Tadag sa bahay ng kanyang naglahong amo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, lahat ng kanyang natatandaan ay walang pag-aalinlangan niyang inilahad sa kanyang mga kaibigan. Para kay Tadag, karapatan ng mga ito na malaman ang nakaraang buhay ng Kuba, nang sa gayoy kahit papaano maunawaan nila ang pinaglalaban ng kanilang kalaban. Sa paglubog ng araw, minabuti nilang maghanap ng lugar na pagpapahingahan. Naging madali naman sa kanila ang paghahanap, lalo pat sanay na silang maglakbay sa mga lupaing malalayo sa kabihasnan. Pagdating nila sa paanan ng bundok na merong maliit na batis, dali-dali naman nilang isinaayos ang kanilang mga gamit. Isa-isa na din nilang itinali ang kanilang mga kalabaw habang ang iilan sa kanila ay abala sa pagluluto ng kanilang hapunan. Sa paglalim pa ng gabi, wala namang ibang ginawa sila Tadag kundi ang magbantay. Nahati sa dalawang pangkat ang kanilang grupo nang sa gayoy magkaroon ng magandang pahinga ang bawat isa sa kanila. Hindi naman sila nababahala sa lugar na yon kahit papaano, gawa ng bago pa man makalapit sa kanila ang mga nilalang ay magagawa na nila yung masilayan. Bilang pinuno ng grupo itong si Tadag, minabuti niyang sumabay kay Tandang Ibok sa pagbabantay. Halos hindi rin kasi siya makatulog noong gabi, gawa ng marami ang pumapasok na katanungan sa kanyang isipan. Pagpatak ng 3:00 ng madaling araw, habang nakaupo sila sa gitna ng maliit na sigang kanilang ginawa, bahagya naman silang natigilan nang makasilay sila ng mga itim na torong dahan-dahang lumalapit sa kanila. Sa sobrang dami ng mga nilalang na yon, halos hindi na yun mabilang kung kaya't segundo lamang ang dumaan bago sila nito tuluyang mapalibutan. Bagaman nag-aalala na si Tadag para sa kanilang kaligtasan, mariin namang inilahad ni Tandang Ibok sa kanila na hindi yon ang uri ng mga nilalang na basta-bastang magpapailalim sa kapangyarihan ng Kuba. Naniniwala ang matanda na ang torong kanilang mga nakita ay parte lamang ng mga engkantong matagal nang naninirahan sa gubat. Dagdag pa nito, hindi yun ang gagambala ng mga ordinaryong tao hanggat hindi yun pinapakialaman sa kanilang ginagawa.
Matapos naman itong marinig ni Tadag, agad naman siyang nagtanong sa matanda kung saang parte nabibilang ang mga nilalang na kanilang nasisilayan. Dahil sa kanyang tanong, kaya namay agad namang nagbigay ng kasagutan si Tandang Ibok para naman kahit papaano magkaroon siya ng dagdag na kaalaman sa mga nilalang na kanyang nasisilayan. Makinig ka, iho. Marami sa mga nilalang na naninirahan sa mundong ito ang hindi nakokontrol ni numan. Ang mga nakikita mong toro, parte yan ng kalikasan. Hindi sila maaaring pangibabawan ng kahit na sinong demonyo sapagkat isa sila sa mga sumasabay sa ikot ng buhay. Kahit ang Diyos mismo, pinagbabawalan na pakialaman ng mga likha niyang ito. Iwasan mong mabahala ng hindi nalalaman ng mga totoong nangyayari. Tandaan mo, maraming bagay sa mundong ito ang wala tayong kapasidad para malaman ang kasagutan at katotohanan. Wika ni Tandang Ibok. Nang marinig naman yon ni Tadag, wala naman siyang nagawa kundi pagmasdan ng mga toro. Makalipas lamang ang ilang minuto, unti-unti na niyang nararamdaman ang kapanatagan ng kanyang sarili gawa ng doon niya na pagtanto na wala naman yung ginagawang masama sa kanilang grupo. Sa pagkawala ng mga nilalang na yon, minabuti na lamang nilang ipagpatuloy ang kanilang pagbabantay. Para sa kanila, maituturing na tagumpay ang pagpapanatili ng mga kasama nilang nagpapahinga sa pagsapit ng gabi. Kinabukasan, bago pa man pumutok ang bukang liwayway, kasalukuyan ang naglalakbay ang kanilang grupo. Halos hindi na nila noon mawari kung nakapasok na ba sila sa teritoryo ng Kuba, gawa ng wala naman silang nasisipat na mga palatandaan sa lugar na kanilang kinaroroonan. Ang tanging ikinabahala pa noon nila Tadag ay ang animoy pagkawala ng kanilang matatalas na pang-amoy at pandama. Bagaman limitado na lamang ang pagramdam nila sa paligid, ipinagpatuloy pa rin nila ang kanilang paglalakbay sa lugar na yon. Pansamantala na din nilang isinangtabi ang kaligtasan ng kanilang grupo, lalo pat wala silang kaide-ideya sa mga demonyong makakaharap nila. Makalipas pa ang ilang minuto, habang nasa kasagsagan ng paglalakad ang grupo nila Tadag, bahagya naman silang naantala nang makasilay sila ng isang malaking mansyon sa gitna ng gubat. Bago pa man nila mapasok ang lugar na yon, nagawa na nilang masilayan ang iilang mga panauhing naninirahan sa lugar. Paglapit ng mga ito sa kanila, agad naman yung nagpakita ng paggalang habang tinatanong sila kung ano ba ang kanilang pakay sa lugar. Nang marinig naman ni Tadag ang sinabi nito, dali-dali naman siyang gumawa ng paraan para hindi sila makilala ng mga panauhin. Nagpanggap sila noon nang sa gayoy madali nilang malusutan ang tanong nito. Matapos namang marinig ng mga nilalang ang kanyang sinabi, agad naman sila nitong nilapitan para imbitahang pumasok sa malaking bahay na kanilang nasilayan sa gubat. Bagaman inaasahan na nilang hindi pangkaraniwan ng mga taong yon, pinilit pa rin nilang makipaglaro sa larong ginawa nito. Pagpasok nila sa mansyon, doon bumungad sa kanila ang mga nagsisilakihang guhit sa paligid na animoy ginawa ng mga taong may likas na talento. Habang pinagmamasdan nila Tadag ang mga ito, halos hindi naman sila makapaniwala sa kanilang mga nakikita. Alam nilang hindi pangkaraniwan ang mga nangyayari sa lugar na yon, subalit pinilit nilang makipaglaro alinsunod sa nais mangyari ng mga panauhing naninirahan sa lugar. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla naman silang pinaupo ng lalaki sa sala habang patuloy na nakikipag-usap sa kanila. Ayon dito, banal ang lupang kanilang inaapakan, gawa ng yon ang nagsilbing tahanan ng mga diwata, ilang daang taon na ang nakakaraan. Dagdag pa nito, hindi sila mga ordinaryong tao, bagkus ay mga uri sila ng engkanto na gumagabay sa mga taong naliligaw sa lugar. Anya,
upang maiwasan ang pagpasok ng mga antingero at iba pang mga ordinaryong tao sa lupain ng Kuba, sila ang mga naatasang maging gabay upang iwasan ang lugar na yon. Naniniwala ang mga engkanto na sa pamamagitan ng kanilang ginagawa, maiiwasan ang nakatakdang digmaan sa pagitan ng mga antingero at mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Okay, grabeng angas na nito, no? Pero alam nyo, medyo natatakot lang ako dun sa vision ng matanda na tumulong sa kanila. Kasi parang sinasabi, isa-isa silang mamamatay. So medyo nakakakaba lang, no? Pero wag naman sana nating i-expect na gano'n yung mangyayari. Kasi parang ang pangit naman ang takbo ng kwento kung sakali mang gano'n. Pero kung yun talaga yung nangyari sa totoong buhay, mas pangit naman kung babaguhin natin yun, di ba? So, para hindi na tayo marami pang tanong, yung 34 tsaka 35, bukas ulit yun. Kaya pahintayin na lang ako. Salamat.